Senator Emmanuel Manny Pacquiao. All right, Senator Emmanuel Manny Pacquiao, the champ, from the gentleman from Jensan and Sarangani is recognized. Thank you, Mr. President. My distinguished colleagues, thank you for this opportunity. Good afternoon, Mr. President. This Monday, Luzon was placed on the red alert status due to additional power plant outages, Mr. President. The Department of Energy reported that the 316 megawatt GMAC or GMAC coal-fired power plant Unit 2 went offline on Tuesday due to a suspected boiler tube leak. The DOT stated that the plant is expected to be back online by June 8, 2021, Mr. President. Mr. President, this is on top of the reported power plants that were on outage Monday, including the GN Power Dinginan coal-fired power plant Unit 1, San Roque Hydroelectric Power Plant, and Sual coal-fired power plant Unit 2. We learned that from 1,285 megawatts force outages on Monday, Mr. President, this has increased to 1,579 megawatts Tuesday. The available power capacity on Tuesday also declined to 11,408 megawatts from the previous day's reserve of 11,729 megawatts, Mr. President, while peak demand is slightly higher from Monday's 11,514 megawatts to yesterday's 11,593 megawatt power requirement. Ano po ba ang epekto nitong rotational brownout, Mr. President, sa ating mga kababayan? Lalong-lalo na doon sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bataan, Batangas, Camarines Sur, Nueva Ecija, Pangasinan, Isabela, pati probinsya ng Ifugao, Mr. President, and Mindoro Province, Mr. President. Mr. President, nawa po ako sa mga naghihirap nating mga kababayan, pati na ang mga naghihikahos na mga negosyo na apektado nitong brownouts, Mr. President. Karamihan sa mga work from home arrangement, Mr. President, ay umaasa sa mga gadgets at internet connection. Kahapon nga po, ang ilan sa ating mga kasamahan ay nawala ng signal dahil sa brownout. Okay lang po doon sa mga may mga generator sets. Pero paano po naman ang mga kababayan natin na wala po silang mga generator? Hanggang kandila lang po ang kanilang bilhin dahil walang budget po para sa ganitong sitwasyon. Emergency lamps at power banks, Mr. President. Mr. President, ano po ba ang contingency plans ng Department of Energy? We have the capability to address this problem, Mr. President. Nagkaroon po ng hearing on Joint Congressional Energy Commission noong April 27 upang pag-usapan ang power demand supply outlook for the summer. Matatandaan po natin na tinanong ni Senator Coco Pimentel, si Secretary CUSI, kung may chance ba, malaking chance na magkaka-blackout o brownout or power outage ngayong summer. Ang sagot po ng ating Secretary, I discussed the scenarios in case of power plant breakdown. He ended his reply by saying, through the end of the year, the supply is breaching the blue line. So we have enough contingency, regulating and dispatchable reserve. That is the comfortable level that we have. So to make it short, sa ngayon po wala tayong makikitang high risk kung magkakaroon tayo ng shortage. Patuloy pong nagtanong si Senator Coco Pimentel, Mr. President, tungkol sa estado ng power plants. Secretary CUSI said that they are very particular about the preventive maintenance of the power plants. Towards the end of the statement, Secretary CUSI said, sa simula pa lamang ng pandemic na ito, and I am very proud to say na the Energy Secretary prepared for a contingency of
business continuity plan in case situation arises. And in fact, mayroon tayo ngayong nangyari, and it is major. Tinutuloy natin ang mga to make sure na ang business continuity plan is in place and hindi tayo magkakaroon ng interruption, Mr. President. Sa joint hearing na yan, paulit-ulit na tinanong ng ating mga mambabatas kung magkakaroon ba ng power interruption mula April hanggang June. During that hearing in April, Senator Sherwin Gatchalian, Chairman of the Senate Energy Committee, emphasized that there should be an impeded power supply, especially for the cold storage facilities of COVID-19 vaccines. Isa po yan sa mga kinababahala natin, Mr. President. Sapat nga ba ang power supply para sa mga cold storage facilities ng COVID-19 vaccines, Mr. President? Kunting flashback pa, Mr. President. Do we remember that time in 2016 when brownouts hit Luzon? It was around July and August, Mr. President. That year when power supply ran short, there were simultaneous maintenance shutdowns and forced outages of several power plants due to technical glitches, Mr. President. 5 years ago, Secretary CUSI declared that there is no looming power crisis. And here we are, having brownouts, Mr. President. Nasa red alert pa naman tayo ngayon. We are expecting bigger problems pertaining to power supply. Have we done enough preparations for the surge in power supply demand this summer? This is a recurring problem, Mr. President. We cannot rely on the same strategies to solve this problem on the rapidly growing demand for power supply. We need to innovate. We need to secure renewable energy sources. Mr. President, I'm with Senator Win Gatchalian and our colleagues in the Senate in calling for accountability for all the concerned agencies. We need proactive leaders. We need dedicated officials who will fulfill their sworn duties and responsibilities to the Filipino people. Paulit-ulit po ako nananawagan, Mr. President, na itigil na muna natin ang politika. Napakarami po nating problema na dapat nating harapin at hanapan ng solusyon. Pero nakakalungkot isipin na yung ibang mga opisyalis po natin na dapat ay mga siwa ng sitwasyon ng mga problema natin na kinakaharap natin ngayong panahon na ito, Mr. President. Wala po tayong, ang inuna po ay yung pamumulitika, Mr. President. I'm talking directly to Secretary CUSI, Mr. President, na as a PDP member, kasamahan sa partido, kung ano man yung mga ganyang sitwasyon, ano man yung mga pagkukulang natin ay nakaka-apekto sa aming mga PDP members, Mr. President, na kasama namin sa isang partido. Yun po ang ano natin, nadadamay tayong lahat doon sa mga problema na nangyayari ngayon. Marami pong naapektuhan. Hindi lamang po ang mga maliliit na tao, pati po yung mga malalaking mga businessmen, Mr. President. Sa isa pong blackout, Mr. President, ilan pong, hindi po siguro milyon o bilyon ang nalulugi ng Pilipinas natin kung nagkakaroon ng blackout, Mr. President. Yan po ang sinasabi ko na unahin po muna natin yung pagtulong. Kaya po, pag politika ang pinag-ausapan, partido, aayusin natin yan in the right time. Walang problema dyan. Pero ang ibig kong sabihin, yung problema muna ng bansa natin na atupagin natin dahil maraming mga kababayan ang maapektuhan pagka nagkaroon, especially this crisis, Mr. President, na nagkakaroon ng blackout, Mr. President, sa Metro Manila and other places in this country, Mr. President. Maraming naapektuhan, especially yung pag-aaral ng mga bata sa school. Yung mga estudyante natin na nag-u-online, ang dami nag-u-online ng mga estudyante natin ngayon, hindi po papasok. Yung negosyo pa.
tatlong senador, Mr. President, wala kahapon dahil sa brownout, Mr. President. Naapektuhan sila. So, ang ibig ko lang sabihin dito, hindi naman sa personal kong concern, kundi sa lahat ng mga concern, Mr. President. Anticipated ko na kasi yan na pag dumating yung problema, ang partido natin, ang partido ng PDP, ang maapektuhan dahil the Secretary CUSI is a member of PDP party, Mr. President. So lahat kaming mga members nadadamay kami. So that's our concern, Mr. President. We're not going to talk about politics right now. This is not the right time to talk about politics, Mr. President. Ang nais ko lang naman sana na yung problema na lang muna natin ang isiguraduhin muna natin. At kailangan wala pong maantalang business at saka yung mga pag-aaral ng mga kabataan, Mr. President. Especially yung concern natin sa storage ng COVID-19 vaccines, Mr. President. Pag yun ang naantala, ilang bilyon ang malulugi sa atin, mawawala sa atin pag yun na nasira yung mga vaccines natin na nakalagay sa storage, Mr. President. So yung concern po na yan, Mr. President, naway mapansin at bigyan ng aksyon na matugunan lahat ng problema. Hindi ito para sa akin kundi para kanino man, kundi para sa sambayan ng Pilipino. Na ipakita natin as one party, nagtatrabaho tayo para ipakita naman natin na ang mga PDP party power, especially pagdating sa implementasyon at pagdating sa pag-solve ng problema. Yan po, ay hindi po tayo dapat mag-away-away. Dapat magkaisa po tayo in terms of, especially in this crisis, Mr. President. We should pray together para po tayo ay may biyaya ng Panginoon at iligtas tayo sa kapahamakan. Yan po, Mr. President, naway magbigay aral sa ating lahat. Ako man ay pwede rin uma-accept din ako ng advice, anything na advice na makaganda sa atin, makaganda sa aking trabaho. No problem with that. But this advice is, I think, very important na unahin lang muna natin yung trabaho natin, saka na yung politika. Kaya divided yung mga tao because of the politics. So, saka natin pag-usapan yung politika pag may eleksyon na. Pero hanggat walang eleksyon, wala pang eleksyon, huwag muna tayo mag-usap ng politika. Pag-usapan natin kung paano tayo makakontribute at paano natin ma-resolve ang mga problema ng ating bansa. Yan po. Kasi naapektuhan din ang ating Pangulo niyan. No? Ay, pinagkatiwalaan ka dyan ng Pangulo, nilagay ka dyan dahil tiwala siya sa'yo. Tapos, ito na naman, problema dumarating sa bansa natin. Dapat ipakita natin na maging proud ang ating Pangulo na inilagay ka dyan dahil karapat-dapat ka. Hindi yung madismay yung Pangulo sa'yo, naglagay sa'yo. So, kailan ipakita din natin na may accomplishment tayo nagawa. So, Mr. President, yan po ang aking saloobin at maraming salamat lalo sa aking mga colleagues. Mr. President, may we recognize Senator Aquilino Pimentel III to interpolate the good gentleman. Senator Aquilino Pimentel III is recognized. Yes, thank you, Mr. President. With the permission and the consent of my good friend, Senator Manny Pacquiao, the world champion, if he will entertain some questions to pursue the subject matter of his speech. Willingly, Mr. President, for my continuing education. But I'd like to congratulate you, sir, for bringing this to the attention of the Senate, because I have also received a lot of messages from our friends who are our constituents, because nationwide ng constituency natin. Yun na nga, reklamo about the so-called brownouts. And then according to our majority leader, not less than 3 of our colleagues were cut off from yesterday's session because of power outages. Tatanong ko nga si majority leader kahapon, ano nasa rules natin? Paano yung mga yun for that period of time that they are forced offline? What happens to their Senator DRILLON, Senator Binay,
Senator Angara were the ones cut off because of power outages. So, dapat i-review din natin yung rules natin because this is involuntary. They have been involuntarily cut from the session. They want to attend the session, but there are factors beyond their control. But that is my point, because is this now a factor within the control of the DOE, of the department in charge of our energy matters, energy sector? I attended the hearing called by our chairman of our Committee on Energy. As mentioned in the speech, it happened last April pala yun, Chairman Senator Win Gatchalian. And I think, if I remember correctly, the theme of the hearing was really to know about the power situation, especially during the summer months, if I remember correctly, and I attended that session. And in that session, in that hearing, one of the main messages I got was the confidence of the Department of Energy that they have everything under control. And I think there was even a statement that amounting to a guarantee that there will be no power outage or outages during the summer period or these coming months. And then, so what has happened? No? So I attended that hearing. They presented as their basis some complicated graphs. We tried our best to understand the color-coded graphs, where we learned that there are 3 kinds of reserves. Tama ba yun, Mr. Chairman of the Committee on Energy? 3 klaseng reserves pala yan that we require. But in effect, Mr. President, from that hearing, I got the guarantee that there will be no power outages. And yet, ito na, naranasan na natin. And then the statement is that by June 8, 2021, we can expect that everything will be back to normal and no more power outages. So, Mr. President, Mr. Speaker, how believable will this statement be now? Because the same guarantee was given in the hearing in April, and now we're being told June 8, tapos na po ito. So, dapat ba, ano po dapat natin gawin, Mr. President? Maniniwala ba tayo? Anong level of confidence natin sa mga ganitong statement from our Department on Energy? I'm hoping, Mr. President, na magkatotoo ito yung June 8 deadline na hindi na tayo magkakaroon ng blackout sa Metro Manila. I'm hoping, and saka lang natin masasabi na hindi nga kung dumating na yung June 8 at magkakaroon na tayo ng peace of mind na hindi na tayo mag-alala pa na bumili ba ng generator o sa sarili ng bahay, paano yung hindi makabili ng generator. So I'm hoping na ito yung kaya ako nag privilege speech today, dahil gusto kong ma-secure na, kasi maraming mga estudyante nag-aaral ngayon online Online. So isipin mo yung 30 minutes, 1 oras na na brownout, wala nang ano pang matutunan ng mga bata noon. Kami nga, Mr. President, sa a portion of Concepcion 1 in Marikina, wala nang power kagabi ng 10 p.m. at bumalik yung kuryente kaninang umaga ng 9 a.m. So this is no longer a brownout. This is actually a blackout. I mean, kailan ba na-imbento kasi yung salitang brownout just para palambutin lang yung salitang blackout. That's blackout. That I hope the Energy Department will take a look into this, if this is a result of these power plants getting offline or of some other reason. No? Pero malaking bagay po yun. Ngayong panahon na grabe ang init, ngayong panahon na online halos lahat, ngayong panahon na maraming negosyo, maraming online na klase or online na negosyo, doon sila nagde-depend, at ngayong panahon na napakahirap
i-installment ang ating mga kababayan, mamili ng mga appliances kasi yung power outages can also cause the destruction of electrical appliances. Lalo na kung unannounced, unplanned, naiwan naka-plug, tulog kayo, nawalan, pagising nyo, pagbalik. So, pinaghirapan po yun, pinag-ipunan. So, dapat yan, naiisip natin lahat yan. That's correct, Mr. President. And also, Mr. President, pagka nag-blackout and then hindi mo na-off yung appliances mo, pagbalik nung ang lakas humigop ng kuryente nun. So, tataas yung, isa maapektuhan yung appliances mo, at tataas pa yung yung bill mo sa kuryente. Isa po yan sa, pero ang pinaka problema po talaga diyan, isa sa malaki makasira ng appliances. Pag nasira yung appliances mo, ang damage. Not only that, Mr. President, every blackout, hindi milyon ang nalulugi, bilyon ang nalulugi ng Pilipinas. Maraming maapektuhan ng mga businesses, Mr. President. So, yun po yun, at least pinapaalam ko din sa inyo na hindi lang ito mga minuto o oras-oras. Merong documented case kagabi, ilang hours yun, 10 to 9 would be an 11-hour power outage in a portion in Concepcion 1 in Marikina City. Nangyari po yan. So, yun na nga, in spite of some assurances, so, kasi ang aking expectation kasi as we have organized our government, so we have a Department of Energy, so all energy matters, sila in charge, sila expert, so sila pag magsalita sila na walang power outage, dapat siguro maniwala naman tayo. Tama po ba yun, Mr. President? Dapat maniwala tayo, Mr. President, dahil isa siyang secretary. Pero nang tapos mangyari may power outage, pero anong mangyayari sa credibility? Pag ganyan ang mangyayari, Mr. President, sinabi niya tapos hindi nagkatotoo, kung ilang beses pa ulit-ulit yan, maaaring magkamali siya isang beses, pero kung paulit-ulit yan, bakit pa tayo maniniwala? Diba? Kasi ang sinabi ko, Mr. President, nung hearing na yon, sabi ko, ang assumption ba natin dito, Mr. Secretary, ay in perfect running condition lahat ng power plants. Okay, alam daw nila kung kailan mayroong mga planned shutdown, alam nila naka-schedule daw yan. O sabi ko, naniniwala naman tayo na in good running condition yung mga power plants. Nagpapadala ba tayo ng mga mag-check para yung mga statements naman nila papaniwalaan din naman ng Department of Energy. So ang sagot is we have a system in place. Kaya po nakakagulat na all of a sudden, in spite of the guarantee from the Secretary of Energy, this happened na meron tayong mga power outages. So siguro, I don't know if our Committee on Energy has scheduled another hearing. We can probably request for another hearing to follow up to find out what happened. Kasi, and then ingat-ingat na tayo when we hear some guarantee statements kasi wala pa lang. Baka aminin na lang finally sa larangan ng in the field of energy, no one can really give a guarantee. Siguro dahil may mga unplanned shutdown, yung hindi na foresee, nasira ang planta, pero bakit kasi nangyayari yun? Dapat kung binibisita regular na maintenance, dapat ma-minimize man lamang yan. At hindi aabot tayo ng 9-hour, hindi 9-hour, 11-hour power outage like what happened in Marikina, a portion of Marikina City last night. Mr. President, what I say, Mr. President, is as a secretary of the department, Mr. President, you have all powers to exercise your power. You have the authority to exercise your power na maiwasan yung blackout. Yung power mo na para gawin mo lahat ng kaya mong gawin para maprotektahan ang ating sambayan ng Pilipino na hindi magkaroon ng blackout o brownout, Mr. President. Pero brownout o blackout is the same. Pinaganda lang. So, ganun po, Mr. President. Kung ako, in my, like in boxing, ma-apply ko kasi sa career ko, Mr. President, ganyan eh. In boxing,
pag may pagkukulang sa akin, sa aking style, sa aking footwork, sa aking depensa, lahat, everything, kasalanan ko yun kasi hindi ko ginawa. Ganun din yan kung sa yung responsibility natin na gawin natin yung trabaho natin kapag nagkakaroon ng problema, ikaw ang masisisi, yan po yun. Kaya ngayon, sino sisihin namin? Alangan naman kaming mga tao, kaming mga consumers ang sisihin. Di yung secretary ng energy dahil ikaw ang namumuno dyan. Sige po, at I hope we can get to the bottom of what caused this unforeseen or unpredicted and unexpected power outages. Kasi sometimes I get the feeling din, hindi naman tayo pinanganak kahapon, 'di ba? Sometimes nangyayari noon na mayroong mga power outages tapos bigla na lang mayroon ng proposal na price increase in the cost of power or electricity. Sometimes may mga ganon, pinapalambot ang hinahanda ang populasyon, pinapalambot ang populasyon, papakita na ganito ka-importante ang power sa inyo, pinapatikim sa atin na walang power. So I hope this is not part of a scenario where there will all of a sudden from out of nowhere be a proposal or an idea that there is now a need to increase the price of electricity or the cost of electricity. Sana po hindi. Sana may totoong may maganda. Ano yung Senator Lacson kanina sa CA sabi natin, there's a credible, understandable, reasonable, and satisfactory explanation of what happened. Otherwise, we will be entertaining these ideas that this is part of a scenario which is detrimental to the best interest of the people, lalo na yung mga nahihirapan ngayong panahon. Sana. So that's all I can wish for right now. It's just a hope nga na gano'n, no? And then let's just find out ano ba talaga ang nangyari. Then from then on, we gauge on how reliable is the word being given to us, especially if these are guarantees, mga confident statements na we are on top of the situation. And then yung situation na ayaw mo nangyayari. So that's my hope, Mr. President, and I congratulate my good friend, the gentleman from Mindanao and the rest of the Philippines for taking up this topic, bringing it to our attention, and hopefully it will lead to another hearing by the proper committee, more investigative in nature. Tsaka siguro magtanong na tayo ng mga pointed at mahihirap na questions sa hearing na yun, na talagang demanding accurate answers and reminding the person who is answering that, we are you are recorded and we are remembering every word that you are saying. Tama, Mr. President. Dapat ito lang napapansin ko. Alam mo, kaya sa totoo lang, Mr. President, punong-puno ako kumbaga punong-puno ako ng yung pag naghihiring sana, itong request ko lang, pag naghihiring kasi ilang hearing nagaganap dito sa Senate. Kasi yan ang trabaho natin, tinatanong natin lahat mga problema, solusyon. And nakikita natin yung sinasabi nilang solusyon, ito yung problema, solusyon. Pero ang problema, Mr. President, panay-hearing lang tayo, tapos pagdating niyan, walang nangyayari. Sa totoo lang, napupuno talaga ako. Ayaw ko yung mag-uusap tayo dito, tapos pagdating ng hearing, pagkatapos ng hearing, after lilipas na lang yung taon, ilang taong lumipas, yung pinag-usapan na solusyon, hindi naman lang ginagawa. Kaya walang nangyayaring resultang maganda. Dahil walang ginagawa Puro pag-uusap lang ng problema. Yan ang problema talaga natin. Sa totoo lang, yan ang nakikita ko kung lahat ng pag-uusap at solusyon na pinag-usapan dito, pinag-usapan ng problema, may solusyon na pinag-usapan, kung lahat yan ginagawa, malayo na narating natin, Mr. President. Yan ang nakikita ko. Kasi ako, boxer ako Pag nagtitraining ako, ayaw ko yung nandyan palagi yung style ko, yung stamina ko. Gusto ko may improvement, may development, week, month. Ganun ang prinsipyo ko. Hindi ako yung mag-uusap tapos kung anong problema, solusyon ng problema tapos walang mangyayari. Napupuno ako.
napupuno ako sa mga ganyan, Mr. President, yung walang resulta. Kasi gusto ko may resulta, may nagawa na solusyon doon sa problema. Salamat po, sir, and I look forward to the investigative hearing that this August chamber will hold on this subject matter. So, thank you very much, Mr. President. Thank you. Thank you, Mr. President. Senator DRILLON, the Minority Leader, is recognized. Thank you very much, Mr. President. Will the gentleman from General Santos yield the floor to a few questions from this representation? Pwede ho ba magtanong sa ating... In Sarangani, Mr. President. Ay, sorry. Sarangani. Sorry. Yes. Minsan in Sarangani, Mr. President. Nalipat ako. Willingly, Mr. President, for my continuing education. Yes. Thank you, Mr. President. Now, una po, hinahangaan ko po si Senator Pacquiao dahilan sa kanyang dinala ito sa Senado, itong problemang ito. At kahit po kasama niya sa partido, ang Secretary of Energy, hindi po siya nagdalawang isip para po dalhin ito sa kaalaman ng ating mga senador. So ang unang tanong ko po, dito po sa power outage, sino po ang nagkulang, Mr. President? Mr. President, like I said, na ang nagkulang talaga dito yung sekretary. Ang sekretary talaga, Secretary CUSI, dahil ikaw ang namuno, ikaw ang sekretary ng department ng energy. So, kung ano mang mga problemang ganito, ikaw talaga ang may problema kasi you can exercise your power to solve the problem. Ikaw ang may command responsibility for this problem lahat. Kahit nakasama kita sa partido, ang atin dito nadadamay kaming lahat dito sa partido pag ganyan ang resulta ng trabaho mo. Ang akin dito, Mr. President, is gusto ko lang na kahit kasama kita sa partido, ang intention natin is para sa taong bayan. Hindi ito para sa sarili natin, kundi para sa taong bayan, sa bansa natin, na magkaroon tayo ng development. Hindi ito, lilipas lang din tayo dito sa mundo. Ang importante yung maiwanan natin at yung legacy na maiwanan natin, accomplishment natin dito sa mundo. Thank you, Mr. President. Kaya nga po ako hubahanga sa ating butihing senador dahilan sa kahit po kasama niya sa partido dahil may pagkukulang ay talagang ilalabas niya ang kanyang damdamin. Ngayon, sinabi po ng ating butihing senador na sabi niya, I am calling for accountability. Ang ibig sabihin, the accountability of the Secretary of Energy, si Secretary CUSI. Ano pong ibig sabihin ng accountability dito? Hindi po maliwanag sa inyong habang lingkod kung ano pong ibig sabihin ng calling for accountability. Anong accountability po ang hinihingi ng butihing senador? Kailangan po panagutan niya yung mga pagkukulang niya sa kanyang pagsiservisyo. Kasi mahirap naman yung nagkamali ka, itong problema na to, hindi mo inaksyonan, hindi mo ginawa, pinag-usapan na natin in the past, few hearings dito sa Senate, pero hindi nangyari pa rin itong ganito, hindi mo sinigurado, talagang kailangan mong panagutan itong problema na ito. And I hope that the President will take action on this problem kasi hindi ito isang tao lang maapektuhan kundi sambayan ng Pilipino at hindi ito milyong pesos lang ang malulugi ng bansa natin kundi bilyon pag ganitong palaging may blackout. Pag sinabi po ng ating butihing senador na may pananagutan, ang ibig bang sabihin ay kailangan magbitiw ng pwesto si Senator CUSI? Secretary CUSI po, Mr. President. I'm sorry. Ang ibig po bang sabihin, nananawagan ang Senator Pacquiao na dapat magbitiw na ng pwesto sa Secretary CUSI? Dahil siya po ang may pananagutan nito, siya ang nagkulang at maraming na hirapan, maraming napipinsara dahilan dito sa kanyang
kakulangan at pati ang Pangulo ay napapahiya rito. Iyon ba po ay yun ang hinihiling ng Senator Pacquiao na magbitiw na ng tungkulin si Senator CUSI, si Secretary CUSI? Mr. President, marami akong kakilala mga opisyalis from other country, Mr. President. Pag ganitong mga failure, Mr. President, kusa silang nagre-resign. Kusa silang nagre-resign, Mr. President. Hindi na kailangan tanggalin ng presidente. Pero dito sa atin, may due process tayo. Then, i-explain niya, ipakita niya na makarecover tayo na hindi siya nagkulang or di, nagkulang na talaga dahil magkaroon na ng blackout eh. So, ipakita niya yung sincerity niya, na ayusin niya yung problema na ito at hindi na maulit. Kasi kung paulit-ulit yan, para tayong niloloko nito, Mr. President. At pangalan natin at kapakanan ng taong bayan ang hindi natin iniisip. Tama po yan. At sinabi mo nga kanina na paano pa tayo maniniwala kay Secretary CUSI na hindi niya naman natutupad ang kanyang pangako. Dahilan sa sinabi niya, noong Abril, wala ng brownout, wala ng power outage, ngunit kahapon, buong, hindi ko alam kung anong extent, pero pati tayo dito sa Senado na wala ng kuryente. Kaya sinasabi mo, hindi ka naniniwala kay Secretary CUSI, gano'n mo ba yun? Yes, Mr. President, hindi ako naniniwala sa kanya kasi sinabi niya, inassure niya na hindi magkakaroon ng blackout, Mr. President. At ngayon, nangyari nga ito, Mr. President. So, sabi ko, kailangan ng accountability, Mr. President, at it's not our part to make decision. It's a prerogative of the President if tanggalin siya or bigyan siya ng chance. Yun po, Mr. President, but kailangan ma-explain niyang mabuti kung anong naging dahilan at maipaliwanag niya mabuti dahil hindi po ito simpleng problema kundi napakalaki po ng problema na ito. At tama po yan, Ginoong Pangulo, ang sinabi ni Senator Pacquiao na nasa kay Pangulong Duterte po kung tatanggalin niya si Secretary CUSI. Kung kayo po ay magiging Pangulo at meron kayong Secretary CUSI sa inyong kabinete, tatanggalin niyo po ba siya? Mr. President, sa tanong mong yan, alam mo sa totoo lang, ako kasi boxer. Ayoko yung mabagal. Pag sinabi mong 2 araw tapos na, 3 araw tapos na. Ayoko yung unless may sabihin ka, mag-extend tayo ng 1 araw pa. O pag sinabi mong 6 na buwan, pag sinabi mong 1 taon, tapos na yung trabaho mo, maayos na, wala nang shortage sa bansa natin, kailangan ipakita mo, i-prove mo, unless kung may talagang hindi mo sinasadyang pangyayari, magkaroon ng blackout, hindi mo na saklaw yun, hindi mo na kagustuhan yun. Pero kung yung ganitong problema na paulit-ulit na nangyayari, wala kang silbi dyan sa posisyon mo. Kung ako ang palitan kita, maraming deserving na mamumuno dyan. Kaya nga po tinatanong ko dahilan sa... The audience is not allowed to applaud, to applaud. Not allowed in the Senate. Go ahead. Mr. President, Can I have a 1-minute suspension, Mr. President, to applaud? It's no longer necessary. They already did. Well, I withdraw that request, Mr. President. Just a few more points. Kayo po kilalang malapit kay Pangulong Duterte. May balak po ba kayong kausapin si Pangulong Duterte para tanggalin si Secretary CUSI? Mr. President, itong panawagan natin ito, I'm sure makarating to kay Presidente and
maghintay na lang po tayo ng action niya. I think alam na niya itong malalaman niya itong pangyayari na ito. Oh. Dahil ito na may publikong hinahayag mo, ay narinig siguro ni Pangulong Duterte na dapat tanggalin na si Secretary CUSI. Ganun ho ba? Mr. President, that is prerogative to remove him from his position, yung pagiging sekretary niya. Sa atin po ipinapadama lang natin sa Pangulo yung naging problema at naging pangako niya dito sa ating investigasyon dito sa Senate na in-assure niya na hindi magkakaroon ng blackout. At ngayon nagkakaroon ng blackout, so yun po ay pananagutan niya. Oh. Habang nagtatalumpati po kayo kanina, Senator Pacquiao, nakatanggap ako ng tawag at ang tanong, baka naman nag-privilege speech at privilege speech si Senator Pacquiao dahilan po nag-aaway sila sa partido ni Secretary CUSI. At ang sinasabi, away ng mga politiko yan. Hindi tama yung hindi kami naniniwala na yan po ay dahilan sa paniniwala ng Senator Pacquiao na talagang may pagkukulang si Secretary CUSI. Ayaw ko po paniwalaan ito, ngunit ano po sasabihin ko sa kanila? Mr. President, hindi naman po dahil sa may kami ni Secretary CUSI, may alitan kami sa partido namin. Para pong magkapatid, kahit magkapatid mo, nagkakatampuhan kayo, pero hindi po yan dahilan para po dito sa privilege speech ko po. At ito po para po sa accountability po nating lahat na sa gobyerno, na pinagkatiwalaan ng tao. Yan po kaya nandito ako to speak on behalf to the people, to the Filipino people. Kahit sino man, kapartido ko man o hindi, accountable tayo sa mamayang Pilipino dahil tayo ay hinalal, binoto nila at nilagay dito sa posisyon natin para gampanan ang ating mga tungkulin, Mr. President. Kaya nandito tayo accountable sa lahat ng mga problema na nangyayari sa ating bansa. Hindi lamang si Secretary CUSI kundi tayong lahat na nandito sa gobyerno. Yan po yung dahilan dyan. Ang sinasabi ko, yung problema namin sa partido, huwag niyo pong alalahanin yan. Maliit lang po yan na problema at parang away ng pamilya, magkakapatid po at resolbahan po namin yan sa loob ng bahay namin. Tama po yan at uli on the record, humahanga po ako kay ating kaibigan si Senator Manny doon po sa kanyang mga pahayag. Ang ibig sabihin, he can rise above politics and criticize his party mate if there is need to criticize. And so for the record, I just want to place my admiration, ang aking paghahanga kay Senator Pacquiao dahilan po sa kanyang pinakita na tapang ngayong araw na ito. So maraming salamat, Ginoong Pangulo. Maraming salamat, Senator Pacquiao, sa inyong panahon. Thank you, Mr. President. Thank you, Senator DRILLON. And Mr. President, ulitin ko lang para sa sambayan ng Pilipino. Nandito ako para sa taong bayan. Hindi ako nandito para sa pamilya ko o kaninong tao. Para po sa taong bayan. Yan po ang commitment ko. Salamat po.